Malapit na po ang Chinese New Year at syempre ang puntahan dyan ang Binondo. Patok sa mga foodie ang Chinatown at meron pa rin doong mga bago sa panlasa. It's time sa pagtutok ni Katrina Sor. It's giving 2024, pero kapag usapang food trip, who can say no to Binondo? Food trip lagi, most of the time. Dumayo po para mag-food trip. Nasubukan na ang mga sikat dito na siopaw at bicho-bicho. Heto ang bago, fried xiao long bao at lava buchi. Ganito nga kahaba yung pila na kailangan mong tiyagain para matikman lamang yung pinagkakaguluhan ngayon dito na fried xiao long bao at lava buchi. Mouth-watering po talaga siya. Worth it yung lasa. Amoy pa lang, talagang napakasarap na. Must try rin ang mga inihaw na pagkain. Pero make it gulay at rice cake. Wala siyang meat, yun yung number one. And then Chinese, siguro gusto lang din namin matikman. First time po to try. So tikman natin. Masarap. Unusual taste pero masarap po yung flavor niya. So must try. Kung mauhaw, sagot ka ng sugarcane juice. Masarap na, healthy pa. Worth it naman yung pagpila. Masarap. E nakatikim ka na ba ng prutas na pinatigas? Yan ang tanghulo o rock sugar-coated fruits na crunchy on the outside and soft on the inside. Perfect sabayan ng dragon-inspired ice cream. Speaking of dragon, marami na rin nagbebenta ng tikoy para sa Year of the Wood Dragon. May kiat-kiat na tree rin o tinatawag na money tree. Inaasahang darami pa ang mga ibinebenta rito habang papalapit ang Chinese New Year. Para sa GMA Integrated News, Katrina Swan, nakatutok 24 oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.